Guys, please wag niyong skip bawat video ko. Panoodin niyo lahat kasi baka may ma-skip kayong aral na nasabi ko o na-review ko sa product na ito. Yun lang. Welcome back sa aking channel. So, alam ko nandito kayo para matuto. So, kung nandito ka para matuto at malaman kung the best sticker na nga ba ang iTech Matte, nasa tamang video ka ngayon. So, bago natin simulan ng ating vlog, please, yung mga bago o yung mga hindi pa nagsusubscribe pero nanonood na sa akin, please mag-subscribe na kayo, i-like ang video ito at i-share mo sa mga wala pang alam tungkol dito sa Matte iTech na sticker. So, kung isa rin kayo gumagawa ng mga cosmetics or mga product gaya ng mga yung gusto ngayon, yung mga Chucky jelly, 'di ba? Kailangan mong lagyan ng mga logo. So, maganda bang gamitin ang Matte iTech? Ngayon, malalaman niyo 'yun. So, please like, subscribe at don't skip the ads bilang tulong sa atin na gustong matuto. Kasi yung mga kikitain natin, gagamitin din natin sa pag-aaral tungkol sa mga best materials ng mga printing. So, simulan na natin. So, yun. Dito sa aking computer, wait, adjust natin. So, yun na guys. Ito yung sample ng print ko na. So, hindi na ako nag-print ng bago, okay? So, ulitin ko, ang material natin is Matte iTech Vinyl. Okay? Vinyl, hindi po photo sticker. Magkaiba yon. Malaki yung pagkakaiba ng photo sticker sa vinyl. So, yung photo sticker paper lang, ito is medyo plastic siya. Tama ba ako? So, basta, magkaiba sila. So, hindi na nag-print. Gagamitin ko na lang yung aking sobra sa mga ginamit kong label ng aking product. So, ito yung sample ko. Natira na siya, nakat na siya ng aking cutter platter. So, papakita ko ngayon yung kanyang print out. Kita-kita niya naman, napakaganda guys. So, sobrang linaw at puting-puti. Okay? Nakikita nyo. Wait, paano ba ito yung kitang-kita? Oh, nakikita nyo mabuti. Oh, di ba? Coco with Kali. So, support nyo po yun sa Facebook. Coco and Kali. So, yung brand ko po yun, o brand namin. Coco and Kali. So, yan. Yung sample ng aming print out. So, ang tanong ngayon, tawag dito, yung walang phototop ba is, tawag dito, pag nabasa is, kumusta? Kumusta siya pag nabasa? Yun. Kumusta pag nabasa itong iTech na ito? iTech Matte. So, testing natin. Pero bago yun, dikit natin siya sa kunwaring label natin. Ay, kunwaring bottle natin. So, yan. Didikit ko dito. Okay, walang daya. Nakadikit mabuti. Oops, dikit natin mabuti. So, ang kaibahan pala ni matte kay glossy is yung matte, magaspang, si glossy, makintab. So, yun lang kaibahan nila. At, sa pagpiprint, itong matte, pwede mong printan gamit ang dye. Pero sa glossy, pigment lang kasi kailangan niyang kumapit mabuti. Si dye kasi pag sa glossy sticker, hindi makapit. Pero dito, mapapigment man or dye, kakapit kasi magaspang siya para siyang coupon band. Pero, yung quality ng print, panalo para sa label, para sa akin. Ito yung ginagamit ko eh. So, ngayon, alamin na natin Sirin sa Pangasinan yun. Alamin na natin kung maganda ba siya kapag nabasa. So, tara! Okay, syempre, dito ulit tayo sa ating testing place. Water test. So, yan. Nakakabit na siya mabuti. Water test natin siya. Okay. Mukhang mananalo to ah. So, wala pa po yung walang phototop yan. Water test. Okay guys, syempre tapos na ang ating water test. And ito na po ang result. Nabura ba? Nope. Natatanggal ba yung sticker? Nope.
nanalo na. Ang Matte iTech sticker ay ang nanalo sa ating mga sticker edition na mga testing. Para sa akin. Okay, huwag nyo bibili nyo expired. Kasi pag expired, hindi talaga kakapit. Bilihin nyo yung alam nyo bago lagi ang binibigay. So, may mga nabasa ako, hindi dumikit yung iTech nila. Expired siguro yan. Kasi tuloy yung boses ko. Kasi, napatunayan ko mismo dito ngayon sa ating vlog na matikit siya. Kita niya naman, kinukuskus ko pa. Kinukuskus ko ng kamay. Ayan o. Nabura ba? Nope. So, hindi po siya nabura at nananalo na itong iTech matte sticker sa vlog natin. So, ang tanong natin, maganda siya sa label ng mga product. Pero ang next question, paano kung may phototop na siya at ginamit siya sa bilang sticker ng mga motor? So, yun ang iti-testing natin ngayon. May isa pa ako dito. Lalagyan natin ng phototop para maging scratch proof. Tapos dagdag protection nyo para maging durable yung ating sticker kasi gagamitin sa motor, lagi naaarawan. At sure na mababasa. Hindi gaya na mga sticker, mga label, syempre pag mga cosmetic ganyan, hindi naman nila yung mababae naman, hindi naman ilulubog o isasama sa mga mga tubig to, maliligo sila kasama nila lipstick bottle nila na nababasa mabuti. Hindi naman siguro. Kaya hindi na kailangan ng laminate. So, pag motor kailangan ng cold laminate. So, kamusta? Kumusta naman ito? So, itry natin sa motor ko. Pero bago yon, lagyan ko muna ng cold laminate. So, pagpasensya nyo na kung madaldal ako kasi gusto ko ma-explain mabuti. Kasi madaming tanong ng tanong. Siguro hindi nyo napanood yung buong vlog. Pero kung hindi ko naman nasabi dito, pwede kayo magtanong. So, yun ha. Ops, huwag kayong magbabash at gusto ko lang malinaw at walang away. So, tara, gawin ko na to. Okay, linawin ko lang ulit, may kling patalastas. Maganda po ang pigment sticker gamit ang matte iTech para sa mga simple decal sticker ng motor at sa ating mga label ng ating product. So, gamit ko siya. Ito po yung sample ko. Yan, product po namin yan, ang virgin coconut oil. Please visit Coco and Cali. And pwede kayong order doon ng mga virgin coconut oil, sunflower oil, eyelashes serum, and velvet mousse, lipstick, etc. Lip tint and lip cheek. Cheek and tint. Yun basta yun. So, yun. May kling patalastas lang. Yun po. Ang gamit natin is matte iTech vinyl. And ngayon ang tanong na gagawin natin is paano kung may phototop na? So yan, may phototop na po siya. Paano pag nasa motor? Baka tumuklap. So testing na natin ngayon. Okay, dinikit ko na siya. Pinakita ko na merong ganto. Pagpasensya nyo na nagbubbles dito at dito mali kasi yung pagkabit ko basta dinikit kong ganon. So yan, makikita nyo naman na sobrang kapit. So yan, sobrang kapit niya. Sobrang lagkit din ni iTech. So maganda nga siyang sticker or simple decal sticker na gamitin. So mapansin nyo, may ganto siya. Dinikit ko siya sa may ganto para makita nyo hindi siya umuukwak. Ang tawag din yung bumubuka. So itong bubbles ako may gawa niyan kasi basta dinikit ko lang. Minadali ko. So kung gagawa kayo ng simple decal sticker, maganda ang iTech matte. So tignan nyo, try natin siyang tanggalin. Yan o. Oh. Ito may persa ako Yan o. Mahirap siyang hilain. At may dikit pa rin. Pwede mo pa rin siyang ilipat. Try natin dito. Yan. Ayan, pangit ng dikit ko ulit. Ayan, may dikit pa rin siya. Yan o. May persa yung iTech matte. So, tapos na ang ating mga test o trial ng mga sticker. Nanalo ang matte iTech with phototop para sa mga simple decal sticker ng ating motor. Walang phototop sa ating mga label, product label, cosmetic label. Pero mas maganda kung may phototop kasi nakakadagdag ganda. Pwede kayong gumamit ng glitters phototop para sa inyong mga cosmetic product para may parang dagdag ganda. Para siyempre mababae nga Marte. Hindi pala. Ang gusto nila yung talagang the best. So, glitter sticker with or glossy phototop.
the best po yun sa mga label ng ating sticker. At the best din sa mga simple decal sticker. So, tapos na ito. At maraming salamat sa inyong pananatili. At please subscribe at like mo to. At yun pala, click mo yung bell button para hinihingal ako. Lagi kayo updated sa ating mga bagong posts. Kasi next vlog, mas gaganda yung mga tutunan natin tungkol naman sa vinyl print. Ang PU versus PVC. Ano nga bang PU? So madalang sa atin nakakaalam niya, lalo na kung bago tayo. Ano yung PU? Ano ba yung parang leather na piniprint? Ano yung PVC? Yun yung madalas natin kilala. Pero ano yung PU? Malalaman natin yan next vlog. Kaya abangan nyo. Magandang aral na naman yan para sa inyo. At gagawa din tayo ng mga vinyl print na glow in the dark. So i-review din natin yan. Madami tayong i-review. Parating na sila dito sa bahay. In-order ko na sila sa secret lang. Malalaman nyo lang sa next vlog. So yun, maraming salamat at paalam. Bye bye.